Formal nang binuksan ang kauna-unahang bagong modernized traffic light sa Bicol Region na nakalagay sa Almeda Highway sa Barangay Concepcion Grande sa Naga City. Matapos ang isinagawang inauguration and turnover sa local government ng lungsod ng Naga noong ika-7 ng Marso. Nanguna sa naging bisita nito si Senator Francis Tolentino na naging daan na magkaroon ng ganitong proyekto sa lungsod. Ang nasabing modernong traffic lights ay makakatulong lalo na sa mga dumaraan sa kalsada. Ito anya ay haango sa bagong features na wala sa ibang mga traffic lights. Isa na dito ang pagkakaroon ng switch sa mga dadaan sa pedestrian lane at meron din itong artificial intelligent feature sa CCTV na kayang bilangin ang mga nakapilang mga sasakyan. Malakian niya ang may tutulong nito sa mga estudyante lalo pa at malapit ito sa Concepcion Grande Elementary School. Ako po ang author nitong project dito, yung most modern traffic system in Bicol dito sa Concepcion Grande, kasi itong traffic system natin na ito CCTV powered. Ibig sabihin pag walang dumadaan hindi siya iilaw ng go stop. Pag nakakita siya ng maraming sasakyan saka siya ma-activate. First in Bicol region. Yung mga buses diyan kanina, so para magaan yung traffic. Dagdag pa ni Senator Francis Tolentino, inaasahan niya na magiging malaki ang may tutulong nito sa publiko dahil ang nasabing lugar ay accident-prone area. Umaasa din ang senador na magiging masaya ang publiko sa proyekto para sa kaligtasan ng bawat individual. Sa ngayon, nagagamit na ang modernized traffic light na napapakinabangan ng mga bihikulo at ang mga taong dumaraan, lalo na ng mga estudyante. Melchor Bungulto, BH TV News.